May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Narito na ang mga nagpapagang balita. 78 police trainees sa Teachers Camp Baguio City nagpositibo sa COVID-19. Unang batch ng Pfizer vaccine dumating na sa Tarlac City. Kailan pwedeng magsampa ng reklamong libel laban sa isang individual? Alamin sa Ikaw at ang Batas. Sektor ng kababaihan katuwang sa pagpapatupad ng mga proyekto ni Congressman Christine Singson Mihan. Mga puno at kawayan itinanim sa Irisan Dam Site. Arid and Aroys Festival dinagsa ng mga plantito at plantita sa Baguio City. From the studio of RNG Rizon, this is Rizon Headlines. Halos 100 police trainees sa Teachers Camp Baguio City ang nagpositibo sa COVID-19. Ang buong detalye sa report ni Charles Limon. Ipinatigil na ni Mayor Benjamin Magalong ang anumang training ng mga police trainee sa Baguio City. Sa 197 police trainee, aabot sa 78 ang nagpositibo sa COVID-19 sa Cordillera Administrative Region Training Center o CARTC sa Teachers Camp. Lahat sila ay kabilang sa mga aktibong kaso. Ando na sila sa barracks pero we made sure na yung barracks is not congested, in-inspect natin, nagbigay tayo ng recommendation dun sa management nila. Yung iba naman, dinala natin sa ating facility. Ipinag-utos din ang agarang pagsasailalim sa isolation ng mga nagpositibo at contact tracing. Dagdag pa ni Magalong, madami ang naging paglabag ng ahensya kung saan nagdulot ito ng pagtaas ng kaso sa nasabing training center. Yeah, maraming lapses. Yes. Marami silang lapses. One is, yung walang airflow sa kanilang mga barracks, sa kanilang mga classrooms. Mahina, mababa yung kanilang airflow. Yung another is, yung isang violation din nila doon is, walang masyadong social distancing even sa loob ng classroom. Kalungkot. So, na-violate nila yon. So, I already sent an official reprimand to the head of the regional training center, si General Mike Guzman. Sa naging tugon naman ng CARTC, inamin naman nila ang pangyayari. Sa kanilang pagpapaliwanag, nagsimula ang nasabing clustering dahil sa pagpositibo ng isa sa mga police trainee. Wala namang naitalang severe cases sa mga police trainees at staff. Isinagawa na rin ang agarang contact tracing. Iginit pa ng tanggapan, hindi sila nagkulang sa pagprotekta sa kanilang mga estudyante at tiniyak na nasa mabuting kalagayan ang mga ito. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Dumating na sa lungsod ng Tarlac ang unang batch ng Pfizer vaccine. Magbabalita si Christian Zamora. Nasa 775 vials ng Pfizer vaccine ang dumating noong Lunes sa Tarlac City. Kayang bakunahan ang halos 3,000 mga Tarlakenyo. Naging maingat ang pagtanggap ng pamahalang lungsod sa mga bakuna. Hinanda rin ng pamahalang lungsod ang isang ultra-low temperature cold storage facility para sa mga Pfizer vaccine. Dahil negative 80 degrees Celsius ang temperaturang dapat paglagyan sa mga bakuna. Ilalaan ang mga bakuna sa mga nasa A1, A2 at A3 priority list. Christian Zamora para sa Luzon Headlines. Samantala, aktibong kumikilos ngayon
ang iba't ibang grupo ng mga kababaihan sa Ilocos Sur para sa pagpapatupad ng iba't ibang proyekto. Magbabalita si Charmy Bosque. Matagal ng plano ng lokal na pamahalaan ng Kandungan ang pagbuo ng puso ng kababaihan barangay level. Ngayon, naganap na ang orientation para sa mga focal person at advisor ng puso ng kababaihan bawat barangay para maipaalam sa kanila na kailangan na nilang magtalaga ng officials gaya ng President, Secretary, Treasurer, Auditor at Board of Trustees. Ayon kay Lady Lindo Cusin, coordinator ng nasabing organisasyon, magsisilbing kaagapay nila ang mga ito para sa pagpapatupad ng mga programa ni Congresswoman Christine Singson Mihan. Bilang focal persons, na kayo ti direkta nga makaawat ti instructions nga aggapokin ni Attorney Claire, winusaan, kasi daduma, ada naging yung programa nga aggapo ti opisina ni Deputy Speaker Christine nga may third kadagidya focal persons iti puso ti kababaihan iti 22 towns and 1 city comprising the 2nd District of Ilocos Sur. Ngam sakbay tayo apo nga i-discuss kanyayo dagidya qualifications iti mabalin nga agmiyembro masapul ana ang muyo no anya di pagmiyembroan saan aya alangan med nga sumali ang garod dita gaputa organisasyon ni Apo Deputy Speaker nga hanyo met nga amono no tungkol saan dito nga organisasyon. Tapno sigurado nga suportaran nyo, masapul mo't nga maawatan nyo, no anya ti vision ni Apo Deputy Speaker, idi binangay na dito nga puso ti kababaihan. Ang mga kukuning opisyales ay kailangang aktibo at pasok lamang dito ang mga may edad 31 pataas pero pwede ang mas bata na may asawa na. Malaki ang kanilang gagampanan para sa pagpapalaganap ng mga prioridad na proyekto ni Congresswoman Singson gaya ng livelihood program, goat farming, gulayan sa barangay, pati na rin ang pagsasagawa ng relief operations sa gitna ng pandemya at kalamidad. Idi kagitingitan iti ECQ, ididamdam nga naglasat tayo ti enhanced community quarantine, idi panawon ti Marso, Abril, Mayo, ni Apo Deputy Speaker nang ito tinakad-ado nga food donations para kadagiti tattao nga naka-lockdown iti Balbalayda. Kat tinaaramat Apo nga implementing arm kadagiti puso ti kababaihan iti naduma-duma nga ili. Isuda iti nangirepak, isuda tinangibunong kadagiti barangay, taadda iti membership down to the barangay level. Samantala, bawat focal person na dumalo sa nasabing orientation ay nakatanggap ng 95 food packs na para sa mga barangay health workers, tanod at barangay volunteers, habang ang mga alkohol at gamot ay mailalagay sa health station ng mga barangay. Ayon kay Attorney Claire Singson, President ng Puso ng Kababaihan, pinamamadali na nila ang pagbuo nito para mas maraming serbisyo at programa ang maihatid sa publiko. So nga kailangan nga surati nga kami ag-form kuman dagito nga panawonan tay di nag-MECQ ngamen. So nga mabalin nga ikwam since limo kay basiti kwa marugyan kuman nga maka-formon ti members ti group tanala kami ngamin nga i-disseminate kin ikwat information kadagiti barangay no da members nga isuda kumati responsable di per barangay dagiti nga activities ti under dati opisina ni Deputy Speaker. Ti ko amila kumatataka daw-dawa mi nga sapay kumata no maka-form ti group mayat turatoy bagiti active kumaapura giti members to nga members lalo na giti officers nga maipatugaw tapno na may mayak matlaangan ti pinagkwara ti pinagporma tayo ti grupo ti puso ti kababaihan Candon City Chapter. Marami pang proyektoan niya ang maipapatupad kaya umaasa siya na susuportahan ito ng mga maitatalagang officials. Charmy Bosque para sa Luzon Headlines. Samantala, usap-usapan ngayon ang tungkol sa mga loan ng Benguet Electric Cooperative. Isang video na nagpapaliwanag kung saan napunta ang pera ang inilabas. Lumutang naman ang isang sulat mula sa National Electrification Administration tungkol sa issue. Narito ang report. Sa video na nakapost sa Benguet Employees Labor Union FB page, ipinaliwanag
kung saan ginamit ng Beneco ang 160 million pesos na inutang nito sa Development Bank of the Philippines o DBP. Sa explainer na inilabas na mayroon ng 73 likes, 4 na komento at 121 shares, sinabing na-invest ang nasabing halaga sa Rural Electrification Financing Corporation o REFC. Kasunod nito'y inilabas din ng Beneco ang 160 million loan sa REFC at siyang ipinambayad sa DBP loan. Ang resulta, tumatanggap daw ngayon ang Beneco ng dividendo. Sa madaling sabi, kumikita ang nasabing kooperatiba. At kahit nagkaroon man daw ng loan ang Beneco, hindi nadagdagan ang bayarin ng mga consumer. Di nagtagal, lumutang ang sulat na ito ng NEA. Tugon ito sa tanong at suhestyon ni Bartolome Sacla ng National Association of Electricity Consumers for Reforms Incorporated o NASICORE na dapat ay masuspende ang mga Board of Directors, General Manager at iba pang matataas na opisyal ng Beneco habang iniimbestigahan ang issue kaugnay sa DBP loan. Sa sulat na may petsang January 30, 2020, sinabi ni NEA Administrator Edgardo Masongsong na ang pag-utang ng Beneco sa DBP nakalaunay na-i-withdraw, na-invest sa REFC at inilabas din para ipambayad sa DBP ay hindi aprobado ng pamunuan at administrators ng NEA. Gayunpaman, ay hiningian na ng NEA ng paliwanag ang mga Board of Directors at opisyal ng Beneco tungkol sa issue na isinangguni ni Sacla. Susunod, kailan pwedeng magsampa ng reklamong libel sa isang individual? Alamin sa Ikaw at ang Batas sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees.
isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Pasadahan na natin ang mga mainit na balita sa lalawigan ng Abra. Ang detalye, hatid ni Paul Baldoza. Naka-half-mast ngayon ang bandila ng Kapitolyo ng Abra bilang paggalang sa namayapang dating Pangulong Noynoy Aquino. Ang dating Pangulo ay namatay bandang alas 6:30 ng umaga kahapon dahil sa renal disease at diabetes. Ipinamahagi ng DepEd Abra ang tulong pinansyal mula Basic Education Allowances Program para sa 74 na estudyante. Ang mga benepisaryo ng Hikaos sa Buhay ay ang mga mag-aaral sa elementarya at high school mula sa iba't ibang bayan ng lalawigan. Aabot sa 30,000 piso ang ayuda sa mga estudyante. Ang Basic Education Allowances Program ay galing sa Bayanihan to Recover as One Act. 37 rebelde mula sa Bulilay, Manabo at Tubo Abra ang nagbalik loob sa pamahalaan. Dahil ito sa pagtutulungan ng mga pulis ng Abra at Benguet, agad na bigyan ang mga dating rebelde ng financial assistance na abot sa 20,000 piso bawat isa mula sa PNP Cordillera. Grocery packs mula sa pamahalang palalawigan ng Abra at bigas mula naman sa pamahalang lokal ng Manabo. Personal itong ipinaabot ng mga opisyal ng PNP sa pamumuno ni PNP Cordillera Regional Director Ronald Lee at mga lokal na opisyal. Ipinoproseso ng Provincial Social Welfare Office ang karagdagang financial assistance mula sa national government. Paul Baldoza para sa Luzon Headlines. Pag meron kang estudyante o meron kang kasama sa opisina na sinulatan ka at sinabing magnanakaw ka o rapist ka o murderer ka, siya ba ay liable for libel? Maraming nagsasabi na oo, maraming nagsasabi na hindi. Pero ang first rule dito is if the letter sender sent the letter to you in a sealed envelope at walang ibang nakakita kundi ikaw, then there is no libel. Kahit ano pa ang pinagsasabi niya dun sa sulat niya, basta nakasil at walang ibang nakabasa, then there is no liability for libel under the revised penal code. It will be a different story pag hindi nakasil yung envelope containing the letter because it's possible that a third person will be able to read it. Ito yung tinatawag na publication. So, ang publication hindi lang sa dyaryo, hindi lang sa TV. Ang publication na sinasabi ng libel laws natin is basta merong third party na nakabasa ng iyong sulat, no? O wala man siyang kinalaman sa inyong dalawa, basta nakita niya at nabasa niya, then you will now be liable for libel. Of course, yung libelous remarks, it should be malicious. It should be imputation of a criminal offense. Dapat it will disparage you, dishonor you, yung reputation mo masisira, and the last is damage to you, your honor, your person, and that of your family. So again, yung pinaka-importanting element dito hindi siya in a sealed envelope and it was seen by a third person. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, Arid and Aroids Festival, dinagsa ng mga plantito at plantita sa Baguio City. Silipin yan sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauline yung haway, garantisado.
isang pahid ka lang. Dahil walang out sa BAW! May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Tinamnan ng iba't ibang puno at kawayan ang Irisan Dam Site. Makakatulong daw ito para mapigilan ang pagguho sa lugar. Makakatulong din ito para mapaganda ang dating tambakan ng basura. Magbabalita, Charles Limon. Kawayan at kalyandra ang mga itinanim ng mga opisyal ng pamalang lungsod ng Baguio sa isinagawang tree planting activity. Itinanim ang mga ito sa dating Irisan Dam Site. Magsisilbing slope protection ang mga ito. Ang aim lang po natin is dapat hindi lang po ngayong Arbor Day o kaya sabihin natin part of the Salong Festival, but it should be a consistent effort sa parte po ng ating lokal na gobyerno. Hindi lang yung tree planting, importante rin sa atin na mamonitor natin yung tinatawag nating survival rate so that we could be able to come up with some interventions. Kahit itinanim ang mga puno sa dam site, tiniyak naman na ligtas ang mga ito mula sa mga nabubulok na basura. Ang tinanim natin ay Calyandra tree. Ito ay nitrogen fixing tree na it's good na ilagay sa mga plants, maitanim dahil it will help the other plants fertilize the soil. It's also good na magbigay ng oxygen dito sa ating environment. Magsusurvive ito siguro by 1 year kasi matataas na yung tinanim natin, may 1 meter na. Siguro by after a year maganda na magbubunga ng mga flowers. And then itong mga flowers ng tree ito, it's also good for the bees. So pwede rin sa honeybee production. So kung may mga beekeepers dito sa Irisan within this area, maganda kasi mapupunta sila dito and then magkukuha nila yung nectar ng mga kalyandra na ito. Aabot sa 200 punla ng kalyandra at 50 punla ng kawayan ang itinanim sa Irisan Dam Site. Makakatulong din ang mga ito sa pagpapaganda ng dating tambakan ng mga basura. Inaasahang marami pang puno ang itatanim sa iba't iba pang bahagi ng Baguio para maabot ang target na 40% forest cover ng lungsod. Siguro yan din po ang dapat gawin ng local government in partnership with DNR to identify itong mga tinatawag nating plantable areas
ng ating City of Baguio. Dito naman sa Eco Park ng Irisan, ayon sa mga mas nakakaalam about the situation ng ating lugar, mas maganda na pwede nating itanim yung kape, pwede rin yung mga mababa lang ang tayo niya ng mga, just like for example yung mga mas mababa nga na klase ng punong kahoy, kasi hindi pa masyadong stable itong Eco Park natin. Ang naturang aktibidad ay sa pagsuporta sa Arbor Day at bahagi ng Salang Festival ng Pamalang Lungsod. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Dinagsa naman ng mga plantito at plantita ng Baguio City ang Arid and Aroids Festival sa lungsod. May kwento po si Paul Baldoza. Marami ang nahilig sa pagtatanim ngayong pandemya. #Plandemic. Bumisita sa Baguio City ang Arid and Aroids Festival na swak sa mga plantito at plantita. Itong activity na to, we promote horticulture sa lahat ng parte ng Pilipinas. In fact, we are giving away lectures and educational thing para ma-promote yung ating horticulture industry sa Pilipinas and of course, outside the country. Actually, yung plans ngayon, Paul, it addresses yung mga mental health solutions, no? Pang-distress ng mga stress life natin. Yun, very important kasi na ma-address natin yung ating mga problema nowadays sa pandemic na hindi tayo nakakalabas ng bahay. Ang Arid at Aroids ay mga halamang naging trending dahil kakaiba at simple ang ganda nito na matatagpuan sa mga tropikal na bansa. Iba't ibang halaman mula sa iba't ibang lugar ang makikita sa festival, tulad ng succulents, cactus, orchids at mga uri ng aroids. Ang pinakamahal na halamang narito ay ang Philodendron Spiritus Sancti na ₱1,000,000 ang halaga. Mostly matatagpuan sila sa tropical countries, no? But this particular one is from Brazil. They are protecting this plant nowadays kasi I think there are few pieces left in the wild sa Brazil. So whenever you caught having this in your luggages sa airport, ikukulong ka na kaagad. Naging malaking tulong din ang festival para maipamalas ang mga halamang may pagmamalaki ng Cordillera. Siyempre, masaya kami na we are offering these local products dito rin sa local market. Pero since open na ang tourism natin dito sa Baguio, very happy kami na sana mai-introduce din namin na marami rin kaming ibang varieties locally at saka imported din. Ipinamalas din ang mga nakakamanghang landscape. Actually, important talaga yung halaman sa landscaping, di ba? Landscaping needs some natural plants na para sa ma-attain natin yung nature. Nasa festival ang tinaguriang blind gardener ng Cordillera. Di man masyadong maaninag ang mga halaman, dama niya ang mga ito. Lang naman po because the plants will let you know kung anong kailangan nila, kung anong gusto nila. I use my hands to feel kung kailangan nila ng tubig or they need to be trimmed. Ayun po, it's just a matter of getting used to it yata. Ayon sa eksperto, ang pagtatanim ay nakakabawas ng stress ngayong pandemya. It actually maintains the general well-being of a person as well as it helps maintaining a good environment. But we have to consider our budget and the responsibility of taking care of these plants because they also have to be cared for. Plus, meron yung iba na I don't know if true, sometimes they get from parks. Ayan, so that's, of course, it's not acceptable. And also, having a background on taking care of plants because I went into biology, BS biology. There are plants with a certain habitat. Ang festival ay mula June 25 hanggang June 27 na matatagpuan sa isang kilalang bahay bakasyunan sa Camp John Hay, Baguio City. Paul Baldoza para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.